Alright guys, what's up? Thank you so much once again for dropping by this channel, Pinoy Money Online. And Mr. Shen is here. A day without laughter is a day wasted. Always remember that, guys. Alright guys, so by the way, before we proceed sa ating news, no? Inbitahan po kita na panoorin mo itong mga previous upload natin, guys. Especially this one, Athene or Athene Token Update will be distributed soon. So be ready. So guys, panoorin niyo po ito kung paano po siya gagawin, paano magmina ng cryptocurrency gamit lamang po ang mga cellphone po ninyo. Especially this one, PXR Network. Ayan po, may mga libre po dito na makukuha po ninyo. And by the way, kung napadpad ka dito at saka naghahanap ka po ng trabaho online, well guys, panoorin mo itong legit online jobs this 2024, magsasahod ng up to 1,000. So this is a real job, guys, home-based job. Panoorin nyo po ito kung paano po siya gagawin, okay? So panoorin nyo po itong video, bisitahin nyo po itong video na ito. Alright, so guys, by the way, this channel is not financial advice because I'm not a financial advisor. Nagsishare lamang po tayo ng mga idea rito regarding po sa mga pwede natin pag-invisan, mga online jobs, online pagkakitaan. So ayan po. Okay, so ngayon, ang gagawin, ang balita natin ngayon, guys, is about the Binance. So talagang malungkot is bakit po? Kasi ito po, website po ito ng Securities and Exchange Commission sa Philippines, okay, sa SEC Philippines. So naglabas na talaga sila ng advisory na posted po ito November 28, 2023, but I think this is not a final. Merong mga ginagawa ngayon na siguro para maging legal po yung operation ng Binance sa Philippines. So Binance is not registered as a corporation in the Philippines and operates without the necessary license and or authority. So parang ito lang po yun, guys, ang kailangan nila na necessary license or authority po. Baka hindi pa ito na comply pa ng Binance. So, but I think ginagawa na po na paraan ngayon ng Binance. Actually, Binance is si Changping Zhao po yun. So, bago na po ang CEO ngayon ng Binance. Tapos, Binance originally nag-start po yun sa Singapore. I think sa Singapore, China. In China, and then they nag-transfer sila nung nag-trackdown sa China noong 2017, nag-crackdown ng 19 man yata, nag-crackdown ng crypto, kin-crackdown ng China ang cryptocurrency, lahat ng mga exchange, so naglipat sila sa ibang mga open countries as like Hong Kong or the Singapore or in the US or some part of Asia or in Europe. Okay, nag-expand sa Europe, sa America, sa mga Latin Americans, so nag-expand. So ngayon, ang nangyayari ngayon is naglabas noong November 28, the SEC advisory against Binance. So this is to inform that the public that online cryptocurrency exchange Binance is not authorized to sell or offer securities to the public in the Philippines. Okay, so hindi po authorized na magbebenta po ng mga securities and dito po sa dito sa Pilipinas. So, kumbaga, scam ang company. Kumbaga, sa madaling salita, hindi naman siya scam talaga kasi registered naman siya sa ibang mga countries. Lang siya sa Philippines. Kumbaga, hindi lang sila nakakomply. But I think they are making yung way na para maging legal po sila na operator sa Pilipinas. So, ayan po. So, madadownload kasi itong Binance, especially kung baguhan ka po nito, and then narinig mo ngayang Binance, madadownload kasi yan sa App Store, Google Play, and then ma-access mo yan, type lang ng Binance.com, so ma-access mo na yan sa internet. Well, I think this time, hindi na po ma-access ang website ng Binance kasi parang na-block na po siya. So, na-block na po yung Binance and yung iba is hindi na makaka-access. But there's another way makaka-access ka po na katulad ng sa akin dito, gumagamit pa rin naman ako ng Binance kasi marami din naman ang taong ito, marami na akong katransaction Binance ang gamit. Okay, so on its website, Binance claims to operate a facility to trade financial instrument and other investment products including spot trading using leverage, future contracts, option contracts, cryptocurrency savings account, cryptocurrency staking service, and platform for the initial coin offering. So, ito, pag nagbabawal talaga ito sa batas natin sa Pilipinas. So, while it appears that operators of the platform are registered brokers, dealer overseas. So,
in the Philippines. So before, securities and investment products can be sold or offered to the public, the securities regulation codes requires, okay, requires po na that the securities being offered are registered with the Philippine Securities and Exchange Commission. So may mga securities din kasi silang binibenta. So of course, just like ang fiat currency, so binibenta sa platform ng Binance, ang PHP, di ba? So this involves filing an application for registration and providing detailed information about the securities, including insurance, price, the use of proceeds and the nature of the security. So that the securities must be issued by a corporation or a licensed dealer, both of which should be registered in the Philippines. So hindi lang talaga registered ang Binance, guys. So kumbaga meron na sila mga documents, or iwan ko lang kung magkano ba yung mga kailangan nilang bayaran para diyan maano, para maano nila yung mga penalty or dapat para maliging legal po si Binance. Okay, so dito po sa last is, in addition, those who act as salesmen, brokers, dealers or agent, representative, promoters, recruiters, influencers, endorsers are enable and or an enablers of the Binance platform in selling or convincing people to invest in this platform within the Philippines, even through online means, may held criminal liable under Section 28 of the SRC and be penalized with a maximum fine of 5 million pesos or imprisonment of 21 years or both. Oh my God. So siguro itong mga malalaking nag-i-endorse, mga dyan sa Pilipinas, lalo na yung mga malalaki na yung mga transactions, so sila po makakaano nito. So careful na lang po tayo. So sa akin, inano ko po, so take note guys, including the influencers, endorsers, recruiters, promoters, na kung mag sa mga Pilipino na gamitin ng Binance to buy and sell or to invest in Binance platform. Guys, hindi ko sinisiraan yung si Binance, pero we have to be careful lang po kasi alam naman natin, pag once na government na ang maggagawa ng action, just like what happened to other businesses na hindi po registered sa Securities and Exchange Commission, so talagang nag-shutdown at saka bye-bye na po yung mga investment natin, di ba? So, kaya yun po yung makadalasan nangyayari sa mga Ponzi scheme, sa mga product, mga buy and sell kuno, tapos mga trading platform kuno, tapos nag-earn ka po ng mga malalaking interest na hindi pala registered sa SEC, tapos pag once na nagreklamo at saka na natunog na yung pangalan nila or company, magsasara na po sila bigla. So kawawa yung mga investor or mga pera ng mga tao. Okay? So at least ngayon nabigyan ko po kayo ng news or updates po dito sa nangyari ngayon dito sa Binance. Actually, matagal na po itong posted, but we will be mag-update pa po tayo regarding pa po sa baka meron na silang ginawang hakbang. Siguro late lang ako sa news na ito, but so far, maaga-aga pa naman para malaman lang din ng iba. But kung talagang Binance ang gusto mo gamitin, napakadali lang kasi gamitin din siya. So kung sa lahat po ng mga baguhan na papasok, well, you need to research more first, okay, before po kayo maggamit sa application para to store your let's say for example your assets. Okay? So ayan po. So now I think kailangan niyo lang po talagang maging magmatsyag po. Okay? So hindi kasi natin kasi ang dami ring nangyari sa Binance last year. At saka kasi meron po silang ito pa, kung pwede niyo po i-research ito sa Google, kasi nangyari pa is yung CG Binance last year is na merong kaso sa US, talagang talo siya kasi na-fail po niya i-report yung mga transaction ng mga terrorist. So hinayaan pala niya, kumbaga nahayaan niya, siguro hindi hinayaan, kumbaga meron na silang pagkakamali sa platform kasi kumbaga KYC naman tayo, di ba? Kumbaga nagamit yung platform na Binance to send money to the sa mga terorista po. So ginamit ang platform na Binance. So yun po yung hindi maiprove ni
ni CJ Binance, kaya meron siyang kaso sa US. So hanggang ngayon nasa US pa rin siya, nakakulong, kasi pinagbabayad naman siya ng fine po. Okay, so marami pong news dyan. Tapos pwede kayong mag-research regarding with that. Okay, so at least this time, na-sharean ko po kayo ng idea ngayon regarding sa nangyayari sa Binance. Okay, kung hindi nyo na po ma-access at saka meron po kayong fund, so well, marami naman pong paraan. Pwede kayong mag-research dito sa YouTube kung paano po siya gagawin. Kung meron kayong fund sa Binance, i-exit nyo na, maghanap po kayo ng mga reliable na mga wallet na pwede ninyong ilagay ang yung mga assets po ninyo. Especially sa mga nag-hold ng mga meme coin, nag-hold ng mga ibang crypto na potential in the future. So, get out your funds first. So, ilagay niyo po sa mga wallet na talagang sulit na ano po ninyo na trusted ninyo. Okay? Just like, for me, I'm using the Trust Wallet, MetaMask, so whatever other Web3 wallet po. Okay? So, ayan po. So, sana meron kayong idea na po, ha, guys, sa araw na ito. And, of course, don't forget to click, subscribe, and like to this video para po mag-share pa po tayo ng marami pang mga kaalaman, idea po dito regarding sa cryptocurrency, pagkakitaan online dito sa ating channel. Once again, Pinay Money Online, Mr. Shane, and I hope to see you on my next video.